Tony sa Exploring Pampanga. For today's vlog, na-invite tayo ng Vista Mall dito sa San Fernando, Pampanga para i-check yung kanilang Dear Joe. So, coffee and drinks yung in-offer niya. And then yung chicken deli. And next natin i-check din yung kanilang KAL or yung isang shop nila dito na nag-o-offer ng mga goods like yung mga Filipino goods, Japanese goods, Korean goods, and Thai goods. And of course guys, meron din sila mga bags, clothes, and ibang Korean merchandise. Sa mga concept ni Dear Joe, so a letter to my first love. Kung naalala nyo guys, nung panahon natin, siguro ako nadatnan ko pa ito very nostalgic kasi dati penpal lang. So ngayon meron na tayong messenger, nasa digital world na tayo. So ito naman kay Dear Joe, pwede kang sumulat dito, pwede mo sulatan yung gusto mo sulatan, hindi mo pwedeng masabi sa kanya, ganyan. Pwede mo isulat dito or pwede mong ilagay dito para kanino talaga mismo yung susulat mo. So, Dear Joe. So, nabasa natin kanina sa harapan yung Dear Joe or sino ba si Joe? Si Joe yung nagpapasaya sa'yo, lagi mong masama sa lahat ng bagay. Bagay yung nagbibigay inspirasyon sa'yo. Yun yung Joe mo. So, kaya name nito is Dear Joe para sinusulatan mo yung special someone mo. After nyo palang sulatan itong a letter to my first love or nung letter to your Dear Joe, pwede mo siyang lagyan ng stamp and then iulog mo na dun sa kanilang mail. Ayan na kabalen, natikman na natin lahat yung serve sa atin ni Dear Joe Coffee and Juice. And kung naghahanap kayo ng very cozy place and kung gusto nyo mapag-isa, fresco and nakakawala ng stress yung place. And then nature inspired yung dating ng place. And itong foods lahat guys, solid, napakasarap lahat. Pupunta kayo dito, try nyo yung kanilang carbonara, sausage, sun-dried and pesto pizza, chicharrones con adobo, quesadilla, loaded potato chips, and of course yung kanilang bestseller drinks na orange, pineapple, plus kiwi, plus peach. Nandito naman tayo sa No Name sa second floor ng Vista Mall, San Fernando, Pampanga. Mostly makikita nyo dito guys, mga Japanese products. And katabi nitong No Name, yung mismong name ng store is No Name, yan. Kala ko nung unang sinabi sa akin is wala pa siyang name. Pero yung name mismo is No Name. So later, lipat tayo sa Maykal or short for local. Mga makikita naman natin product dun guys is mga local products dito sa Philippines. And then guys, meron din mga ibang goods doon like Thai goods, Japanese goods, and Korean, tapos Filipino goods.
So guys, nandito na tayo sa Cal or short for local. Mostly yung mga products na makikita natin dito, yung mga local products natin dito sa Philippines, mga handicraft, iba't ibang souvenirs na makikita dito sa loob ng Cal. So later, punta naman natin yung section ng mga Thai, Korean, Japanese, and Filipino goods. So yung kabalen, nandito naman tayo sa Chicken Deli. Makikita si Chicken Deli dito din sa ground floor ng Vista Mall San Fernando, Pampanga.